Ang de-demonstrate ko naman ngayon ay tungkol sa break at join command, kung saan at paano ito ginagamit. Ang break command ay may dalawang klase, 2 points at single point. Dito yung sa modify panel, click nyo lang yan, andito siya magkatabi. Subukan natin yung break command with 2 points. Ito yon. Breaks the selected object between 2 points. Click lang natin yan at i-apply natin siya dito sa intersection na to. Gagawin ko lang dyan, click ko yung object. Kung mapapansin mo, sa first click ko at second click, mabibreak yung line niya. Pero mayroon tayong specific points kung saan natin dapat siya i-break. Ando natin. Ulitin lang natin siya. Click ulit natin yung break. Then click yung object. Ngayon, para ma-specify nyo kung saan yung specific point niya, right click nyo lang. Then, click yung first point. First point dito sa corner at second point dito. Automatic may erase or mabibreak yung in-between na line niya between 2 points. Gawin naman natin yung break with single point. I-apply naman natin siya dito sa line na to. I-break natin siya. Sumot natin ng konti. Dito sa modify, click natin siya. Break at point. Click natin. Dito, may dalawang klaseng pag-break niya. Una, kapag nag-select kayo dito sa side na to, at yung second point, dito kayo nag-click, may certain distance na mai-erase dito. Yun ang mabibreak niya. Subukan natin. Dito ako nag-click, di ba? Dito, magkiklik ako, pero sa nearest lang. Shift natin, then right-click, nearest. Click natin. Pansinin nyo, nawawala yung portion niya. Undo natin. Subukan natin dito naman ako mag-first click, second click dito. Click ko dito. Then, specify first breakpoint. Shift right click, nearest. Click dyan. Pansinin nyo. Kung saan yung point nyo, yun ang nabibreak niya. Pero, nawawala yung portion niya. So, undo natin. Doon tayo sa correct procedure. Click ulit natin to. Then, break at point. Select object. This time, i-click nyo rito kung sa may intersection na tatama doon sa line na bibreak nyo. Click natin. Pansinin nyo, parang walang nangyari. Pero, pag kinilig mo yan, dalawang object na siya. This time, pwede natin itong i-trim. Ayan. So, ganun din gagawin natin dito. Break. Just click lang dito. Trim. Ito, double gagawin ko. Click, right click, first point. Ayan. Yan yung paggamit ng break command. Sunod naman natin yung join. Simple lang ang join. Dito rin siya sa modify panel. At ito siya. Click mo lang yan. I-click mo yung line na na-break. First click, second click, then press enter. Magiging single object siya. Ganun din dito sa kabila. Join. Click. Second click, enter. Ayan. Sa break, pwede nyo type sa keyboard yung command na break. Ayan siya. Then, ganun din sa join. Type nyo lang join. Andyan siya. Sana may natutunan kayo. At huwag niyong kakalimutan mag-like, share, at subscribe.